Ana, madim kayat? Madik ibagbagat tipod no kini Maria. Ana, naibagang mo ba kahit? Wala kay. Ano timbaga na ba kahit? Makaungot suna ni kini apong milakay. Bakal, ano ka? Naman ti matakaw ni bakal. Ay, ako. Dito lang ate yun, talas tatay. Ay, ako. Prigat ang mula, ang dawat na mo tinatang. Yan. Pig sa angin dirabi ah. Tas siguro super tipon na. Oy, lakay. Ampay ba kahit? Kada ko madamagak. Nga, may bagam tipod no ah. Pinadi bagang ba kahit? Basta kabaanak tayo bagam ah. Ganda po akin ni apong ko. Naspakan? Agipulong siguro ay lakayan. Madi ka gululbod ah. Kung bakit? Ano ba jay? Apay ngayon waras yo, nga supot na apong ko. Manulang mga taong tinagbagang mi bakit? Uray man, bababayin tuloy ni apong ko nga rumwaran dahil aji naramit yo. Oh no! Apay mat kay naramit yo aji lakay. Naramid mi aji bakit? Tamo mi nga dati madis nga imbaga na ilakay nga palong kini Maria kaso nga tinimpada ni Baak. Gusto nga rod aji yung bagay ni apong ko kinyak di kalman ah. Kapay, nimbaga na kanyam ni apong mo bakit? Timbaga na aji pudno lakay. Baga na nga pinapispisan kini pinabuksitan ni Suna. Kung naakon ko, gusto ay ulam ni Baak. Wala kay, nga may baga kini apong ko, nga ibaga na jipud nun kini Maria. Ah, kasi bakit? Kana ka timbaga na ni Maria. Kat madiak amo lakay ng baganan. Kasi ka kumati nagibaga na bakit? Adan sa number mo kanya ni Maria. Katuan alakay, apit tatam na yung baga, nagmutalong ka nga talaga. What? Check ko man lang nga ro doon. Ta siya lang ang mga ibagang. Sige bakit? I-chat mo sunan, tamam mo na tagpaypay sound. Sige lakay, nga maguray ka lang bit ah. Pay man bakit? Nga madati kondisyon na lakay. Uring niya ang kondisyon bakit? Ano ba jay? Nung bagag tipod nun kini Marian, baka agbalin yung ibabawin, nga supot nga apong ko. Ne, kagpay sa mga supot na apong mo ah. Wala mo lakay, nga maasi kayo mat kini apong ko ah. Mabay nga rumurumwaran ni. Kaya nang harap ti kahit mga rami dumi bakit? Kat ibagayo ada gaji nagbagaan nyo nga mangluluko kayo lang. Kasla na rigat adi bakit? Ana, madim kayat? Madik ibagbagat tipod no kini Maria. Sige man lang ano yun. Basta, sige, te-chat ka. Ana, naibagang mo bakit? Wala kay. Ano timbaga na bakit? Makaungot suna ni, kini apong milakay. Tatati kong kunakong bakit? Tatang ibagbagam, o may bagam lakay. Ay na, katating baga bakit? Madim na nang nagtatay. Kakiso ah. Oh, agawid ka nun ni Maria, kinyada apong ko lakay. Nakaw, agira ti lubong mo bakit? Agraranadan. Talna ka man lakay. Anala ti tangtang apong dito. Kano nga tagawid bakit? Atat kamot, apay, dagos nga gawin. Sige, ditakan lakay, ora ila reply nan. Yan, makapabitin mo. Sige raw, tapalpasik pa ati balbalagad. Sige, partakam dita. Bakit? Tapa mama ni baka to eh. Medyo nakapsot mi tadi angin di rabi ah. Madi anay tayam. Ay, awang pa'y maarang. Rak! Rak! Nih, pagsilang gaan tiluko. Bak. Oh, kisti sabam. Oh, aperto ikan Andres. Nalawag ata rupa ma. Ano nga nalawag? Pasilaw? Dami ba kanyam? Oh, naman ang adin Andres. Yula kayo nga palang, nagipulong ginipagat ko.
Naku, naspak man nga ro din ah. So, hindi lang nga naspak ko na naparpar pa ay. Ano yung baga na di lakay nga paling kini bakit mo rice? Kamu mo na, imbaga na nga si tayo ng waras nga suputsuna. Isita mga talaga Andres. Amo kasi ta. Bay ama, agapulong, cookers. Mulmul ka nga talaga. At dapat sa baling imbaga na supot nga abong ko, kinibagat ko. O, hanapay ito yung baga na Andres. Imbaga na tipod no, nga nagulbot da kini Maria, so nga tiningpada ka. Kuna akon kahit nagaramid dati maday. So nga kaungit nak ni Maria nga madak amaw. Supay Ewan, tiks na gayam ni bagat ko ni Maria baak. O, apa yung chat na? Imbaga na ni bagat ko tipod no di chat. Ay apaw, pirmi nga ti ungot na ni Maria si ka, kini apong ko kini Bintong. Sinaw? Kaungit na Andres? Ay na, kagidi ka po Kinagunggunada ata agulbud dan tumoy. Kasaw ka mo, kasi tamadi. Ewan gayam, dagam kondisyon ni bagat ko. O, anati kondisyon na. Tsaka apay nga iraman dakpay ni bakit mo. Kiraman ka mo lang nga talaga kasi tayo ng waras nga supot ay lakay. O, tata, anati aramiday. Ikadwa anak tayo bagata nga madi supot ay lakay. Ano nga gapo? Agpay sumo nga suputsuna. Amok nga supot suna. Ana, madi na nga kadwaan. Apay nga agpakadwa ka pa. O, malama palata. Kupang pag-good vibes talang ko madila kay ata, madi na takaungutan. Sus! Si Kalatan Andres, madi ka nga makadwaan. Naglaladuta. Kanangarad, sa lata ti magsapo lagi di nagbaganta nga supot ay lakay. Apay, madim kaya nga may samlang. Apay nga kasta ka, pagsaatan lang mo taramito ka, para kanyang mo lang ajay. Ano apay ko matipagsayatan na Andres? Ako yung pinagpanpanunok mo na yan, nagmutalang ka talaga. Ang kakiti bagaanin, nagiti binaganta nga supot na ilakay palaing. Awan, madi ka talaga makasahan o kasta ka. Oh no! Lusi ka tagpakadwa, kadkadwaan ka mo ta. Lusi ka tagpakadwa, madi na pa'y kadwaan. Kaya po, di kagsangit Kisti sa banga talaga, hindi na kamalangan. Kagpay sumit nga suputa di lakay. Lukwin na lang nga, di bagbagi na. Ay na, pagsapsapulak pa'y natagi di nagibagami nga supot ay lakay. Kasangin.